Okay, good morning. Good morning po sa inyong lahat. Okay. Kuha na naman tayo ng mga gamit pang kusina. Kasi may umpisa tayong project sa Umingan. Ang kasama natin si Badinoli. Yung mas malaki dyan. Kaserola. Magkano yung kinuha mo na yun? Yung ano? 370 to. Tapos yan magkano? 185. 220 pala. Ah, 220 na? 220, tumaas na. 220. Yan na? Okay. O, plato, babaso. Ito. Sansi. Ito na siguro, no? Mas maganda. Ito, solid. Ayan, solid. Magkano yan? 42. 42. O, tapos sandok. Parehas lang. Sandok. Ito na. Hindi, yung ulam din. Ito, maliit lang. Malit. Ang sandok ng ulam 30. 30. Tapos yung kanin. Sandok ng kanin. Ano? Malit yata. Yung malit. Malit ito. Tatang-tamang. Ito na. Ano? Yan po. Target 5. Mga 10 na rin. 54 isa. 6. Parang sana lang yung sakata. Ito, plus lang sana. Wala eh. Wala. Di, isa lang. $27. Ha? 870. O, yan na lang. Tapos yung mga ano niya. Regulator natin. Oh, pesa. Tama na lang kayo. Sige. Tapos 310. Plancha. Hindi na. washing machine. 705. Dito sa 550. O, sige. Mapatest mo na natin ang Pagkikahon na lang lahat. Okay. So yung mga boss, nasa 4,142 po lahat itong binili natin. May waterproofing. Dumaga sa kitan. Diba? Okay, bibili na rin tayo ng gasol. 2 for 75? 95. Ay, 95. 2 for 95. Ha? Poblasyon is. One. Okay, tara. Tara na mga boss. Uwi muna tayo. Okay, good morning po sa inyong lahat mga boss. So, bibili po tayo ng waterproofing dito. Flexiban Boysin. To sasabay ko na rin po yung mga materyales sa bahay. Cement, tapos red cement, tsaka pako para sa Umingan, Pangasinan. Okay, so tara. Muna ako.
Dito tayo sa Tableria. Tableria Insular. Ayan o. Hello. Ano? Ha? Anong 10? Galon. Ah, galon? Okay, so yun ang mga boss, oh. Yung karga natin. So 12 na 40 kilos. 40 kilos yan, di ba? Ayan. Advance. Okay. Thank you. Okay, nakabili na po tayo. Yung tatlong red cement, ay 6 na red cement, 480. 480 po siya. Tapos ang kilong concrete nail 75. Tapos ang dalawang ano, yung D-test saka D4 75 po yung bawat kilo niya. Tapos yung 12 na semento, 12 semento 2,460 po yung bili natin. So bale 3,090 po lahat yung ano natin mga boss, binayaran natin dito. Okay, bili pa tayo ng ano, Flexiban. Flexiban. Okay, so ayan, bumili na tayo. Okay, so yung apat na timba na Flexiban, 3,140 po yung isa, 12,560 po yung apat. 4 pieces na roller brush number 7, 95, 380 po yung apat. Tapos apat na number 4 na roller brush, 75, 300 po siya. Tapos 5 pieces na roller brush na ano, paint brush na D2, 55 po ang bawat isa, 275 po yung lima. Tapos 50 pieces na sanding paper, 120 po yung grip niya. 10 pesos po yung isa, 500 pesos po yung kinuha natin. Okay, 3 kilo na tropa, yung ano, yung rod, yung basahan, 120. So 120 po yung bawat isa, 3 kilo, 360. Tapos 4 pieces na roller tray, yung plato po niya mga boss, 65 bawat po yung isa, 260 po. So 14,635. So yan po yung binayaran natin, 14,635. Okay, tara. Kompleto na boss? Kompleto na? Okay, thank you. Okay, kompleto na. Tara na mga boss. Okay, so bumili rin tayo dito ng ano, bigas para sa Umingan at nakisabay na rin ako para sa bahay. So dalawang dinorado yung kinuha natin mga boss. 1,050 po yung isa, 2,100 po yung dalawa. Okay, so tara, uwi na tayo. Okay, so ayan, nandito na tayo mga boss. Ayan o, bababa na lang itong mga karga. Okay, so yung ipapupunta sa Umingan, Pangasinan. The next day. Okay, good morning po sa inyo lahat mga boss. So pupunta po tayo sa Umingan mamaya. So ito na pala yung ano, sa likod ng bahay. Ayan o, nag-ayos na lang kami ng kalat dito. So mag-umpisan po tayong project mamaya doon mga boss. So mag-harvest muna tayo mga boss ng talong. Ayun no, may talong dito. Ayun, pwede na to. Ayun, saan pa? Magtalong na tayo. Oh. Napapakinabangan na natin tong mga tinanim natin mga boss. Ayan. Dami na. Nakailang harvest na rin kami dito mga boss.
Isa. Pwede na to. Okay. So yan na muna, palakihin pa natin yung iba. Hindi namin na maubos to eh. Meron din ditong saluyot. Tapos ano pa ba yung meron dito? Kamote. Meron din. Tapos itong ceiling green. So nakailang harvest na rin po kami rito sa ceiling green. Ayun o. Kahapon kumuha na naman kami rito. Tapos may kamote rin. Tapos nagtanim pa kami ng okra. Tapos kamatis. Okay. Hintay lang natin sila mga boss. Tapos alis na tayo. Isakay pa natin mga gamit. Prito ba? Prito bang gagawin dito? Prito. Hindi ko pa kinuha yung iba. Malilit pa. Tama lang yan, tagaan natin. Okay, so ayan na po mga boss. Naikarga na po yung mga gamit natin. Gamit pang kusina, tapos mga pangmasilya. Andyan na po. Mga pala. At magta-tiles din kasi tayo mga boss doon. So, ayan, home improvement. Pintura at saka tiles yung gagawin natin doon. Tapos na rin natin yung cabinet dati doon mga boss. Okay, hintayin na lang natin kasama natin para makalis na tayo. Okay, so ayan, nandito na po tayo mga boss. Ito yung bahay ni Sir Divinator Briñas. Okay, so magbababa tayo. Andyan po si nanay. Okay. Ito pa yung pipinturahan natin. Tapos installan natin ng tiles. Okay. Ang bahay malaki. Okay, magbaba muna tayo ng mga gamit mga boss. Okay, so andito tayo sa bahay ng Santa Maria. Bili pa tayo ng ano ba yun? Bili tayo ng kaldero. So masyado maliit yung kaldero na nabili namin. So marami pala kaming ilalagay na tao dyan. So kailangan natin bibili ng mas malaking kaldero para magkasya. Pagkatang kaldero to yun, te. Thank you, ante. Ano ba? Tignan mo kung kasyan. Maliit, oh, itong isa. Yan, na. Magkano yan? 899. 900. 899. Okay. Magkano ba to? 45. O 5. Tapos kutsara 5 piraso. 3,000 yan. O sige. Ano tayo rito? Scotch Sprite din. Okay na to? Dagdagan pa. 231. Tara, shout out. Sticker. Thank you ah. Tagma ba na? 160 yung kagudwan no? 320. Ano? Isang kalating kilo? Isang kalating kilo. Salang. Ano sa po? Sibuyas. Laso na yan eh.
Dito na po tayo. Magluluto po tayo tapos maghugas ng pinggan. Gising-gising ang kasama natin. Okay, nakapag-ugas na tayo mga boss. Ugas ng pinggan. Kaya nagluluto si Badinoli ng adobo. Madilisan. Tosin kanin. Tingnan nga natin sila. So meron nagtatrabaho sa loob, meron na rin nagtatrabaho sa labas. Okay. Okay, dito naman sila. Sila uncle. So, lalagyan kasi natin ng waterproofing yan. Applyan natin ng waterproofing. So, lahat ng labas ng bahay. Okay. Okay. So, yung ginagawa nila ngayon, kaya tanggal nila yung mga limitaw na blend rivet. Kaya tanggal nila. So, tapos pinapalitan natin ng blend rivet din. Kaya lang, siyempre, nakalubog na. So, nilulubog lang natin yung mga blend rivet niya. Okay. So, lahat na kasi ng dito, may kisame na po to. So, hindi po kami nagkisame rito. Ngayon, ang problema rito, hindi nila inilubog yung mga blend rivet. Siyempre, pag magmamasilya tayo, so yung maliit na bagay na hindi natin nilubog, malaki po yung kakaining masilya niyan para may tago. So, hindi naman pwedeng puro masilya na lang na habulin natin sa masilya. Dapat katamtaman lang yung kapal ng masilya natin. So, ang gagawin natin dyan, papalitan natin mga blend rivet niya. So, kaya marami akong dinala rito na blend rivet para dyan. So, ayan o. So, blend rivet. Andito. Ayan o. Ilang box yan. So, papalitan lahat natin ng blend rivet, yung mga nakalitaw na blend rivet dyan. Saka natin masilyahan, tapos lalagyan pa natin ng ng fiber tape. Okay. So ito lang yung kaibahan namin pag tumatanggap kami ng kisame. So sa amin, kahit hard reflex, pag magpapakabit sila, gypsum board man yan o hard reflex, sinasali na namin yung masilya. So pag kami nagmasilya, siyempre ang gagawin namin dyan para hindi kami mahirapan magmasilya, ilulubog na namin yung mga blend rivet niya o kaya yung black screw para hindi na tayo mahirapan magmasilya. So ganun po kami na yung ginagawa namin. So kasali na po yung masilya dun sa trabaho namin. So dalawang beses kami magmamasilya, wrapping, saka finish first coat, saka second coat. So ganun po yung ginagawa namin mga boss. Tapos iwan na po namin nakamasilya yan yung kisame ninyo. Nasa inyo na lang po yun kung ipapapintura nyo po sa amin. At least kahit iwan namin yung trabaho namin, wala na pong masasabi yung pintor. Kasi yung pinakamahirap ng trabaho ng pintor, ginawa na natin. So hindi katulad dito na hindi kasaling masilya, bahala na yung sumunod na magtatrabaho. Ganun po yung ibang ginagawa ng ibang tumatanggap ng kisame. So basta makisame lang nila, hindi na nila iniisip yung susunod magtatrabaho. So yung pintor, siyempre
ang mahirapan susunod. Siyempre, pagkatapos ng pintor, dapat naka ano yan, lahat naka masilya na yan bago natin pinturahan. Okay, so ganun lang po. So kaya yung iba, mapapansin ninyo, ano lang sila, mabilis lang sila magkisame. Mabilis lang sila magkisame dahil hindi naman kasali yung pintor, yung masilya doon sa mga kinisaman nila. Tapos yung iba, mababa lang tanggap nila sa kisame dahil hindi naman nila sinasali yung masilya doon sa mga kisame nila. Tapos wala pang kasamang kornisa. So sa amin, siyempre medyo mas mataas yung tanggap namin sa kisame dahil isinasama na namin yung masilya tsaka yung kornisa. So andun na yung ano. Tapos ang maganda doon, kahit iwan namin na ganun, wala namang sasabi yung pintor sa amin. Okay? So ganyan lang. Okay, so ito nga pala yung ginawa natin na last dito, yung modular kitchen cabinet. Okay, so may countertop na po yan, tapos may mga tiles na. So yung nilagay lang talaga namin yung mga cabinet na lang yan. So yun na lang nilagay namin dyan. Okay, so ito pa yung isa pang pinagawa ni Sir. So ito pa yung isang pinagawa sa amin. Ayan. Okay, so labahan. Okay, ilipat natin yung lutuan natin mga boss kasi mahangin. Wala, hindi maluluto. Hindi maluluto pag gano'n. Pudot na pudot. Yeah. Mahangin masyado mga boss. Baka bukas hindi naman na mahangin. Ngayon lang siguro kasi may dumaan na bagyo. Ay, nako. Dito na tayo muna magluto. May pa naman yan eh. Ayun o. May pa naman yung natin. Kaya okay lang. Kanina pa tayo nagluluto, hindi inin-inin. Okay. Mangan! Kain, kain! Kain tayo mga boss. Kain, buds. Paborito. Oh. Galit. Okay, so yan lang muna yung ipapakita natin sa ngayon. Ayan, tuwa tayo pa. Bali, preparasyon pa lang naman ito ginagawa natin. Wala pa po tayong nagawa talaga. So, mas kahit basilya, wala pa tayong nagawa kasi yung mga blender bit, ibinabaon pa natin. Tapos dito sa labas, so nagpo-forma pa lang po tayo ng tungtungan nila. Scaffolding. Okay, uwi na muna tayo. So, balikan na lang natin dito sa susunod na araw mga boss. Okay, tara.